Hello, good morning. Punta muna ako ngayon sa shop kasi paayos ko muna itong motor ko kasi grounded po, yung mga fuse niya pumuputok. So ito po yung motor ko, lumang luma na siya, 15 years, tsaka dumi-dumi pa kasi malakas yung bala sa third day. Kahit anong gawin ko pumuputok pa rin yung fuse.
po.